Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. Yo, what's up? Masakit sa sa dibdib. Nagulat ka? Kaso wala pala ako dibdib. Gulat. Pwede tumuloy? Eh, nakatuloy na eh. Sige na po. Kaya pa? Kaya pa ng energy? Tinantok. Sige. Pero si Gwen Pera mo tataba na niya. Nagbalik na sa dating awa. Di pa. Dugay mo. Kung nga ganito lang ng niwang. At may pinapabot pala sa'yo. Aabutin ko. Oo. May pinapabigay sa'yo si... Hulaan mo. Ikaw. Oh, ako nag-ano. Binigay mo. Nagbigay. Okay, Kuya Jojo yan. Ayoko. Oo. Eh, Oo. Ako yung inutusan ni Kuya Noli na pumunta rito. Kasi nagtanong kung may vlog ako. Sabi niya gusto mo may extra vlog. Sige ka ako. Yan. Ako niya inutusan. I-vlog mo si Gwen. Bilangin mo. Ilang. 5,000 yun. Magkabono. Magkabono pa ako. Magkano? 3K po. Oh, 3K. Bigay talaga. Ayan! Magandang hapon. At ito si Sir. Dumating din. Kuya Noli. Ayan. Yung si Tilo. Dito. At yun, pupunta kami dun kila Chin kila Gwen. At magagawin tayong vlog. At panoorin nyo na lang kung ano yung vlog na ating gagawin doon. Yan. Hinahanap ko yung chinilas ko. Pero may chinilas dito na pambabae. Alam na. Mayroon. Alam ko na kung saan yung chinilas ko. Yung sinusumuot. Ito. Nandito yon. Dito yung chinilas ko sigurado. Sinuot mo chinilas ko. Sinuot mo chinilas ko. Saan na? Dito sa baba? Ah, dito. Palitan ko ha. Oh, ito chinilas mo. Bababa ka na? Oh, tapos lang. Bababa na si Chin Chin. Tapos na mag-online class. Amo ay, makakabit ba yan? Bababa na si Rapunzel, Buhokay, Ilogay at ako isasakay. Oh. Sa buhok baga, sa buhok ng Rapunzel. Oh. Pupunta kami doon kala Gwen. May gagawin akong vlog. Thank you. Ipaprank namin ni Sir Teacher. Hindi lang magkampihan kayo. At may naisip na ako kung paano yung vlog. Amo raw. Amo yan. Kung aking plato. Ano? Ulitin mo. Ano nga? Salamat sa ating adobo. Oo. Ang dahil doon sinave ko ang aking plato. Laglag. Laglag. Mabalik pa naman kami ni Sir. Magagawin lang kaming vlog. Bye-bye. Tayo, pinagkakampanya nyo na naman si ano. Sino? Gwen. May plano na kami ni Sir eh. Sumbong ka. Oo. Kahit di mo isumbong kasi makikita niya yun sa vlog. Chat ko. Oo. Huwag mo i-chat. Joke lang. Para surprise. Para surprise. Oh, sige. Sana maganda yung vlog natin na magawa ngayon. At usap ko na si Sir Teacher. Alam mo na Sir yung gagawin mo Sir? Ha? Alam mo na yung gagawin mo? Oo. Pagdating natin doon. Oh, let's go. Motor ko. Yan, dito na si Sir. Nakasakay na. Hello ka sa kanila Sir. Hello ka sa kanila. Hello. Oh, mga viewers.
dadaan sa may ano, may boulevard. Tapos kayo yun. Ito yung sasakyan niya. Ha? Sasakyan niya. Oh. Ayan, dito na kami sa gilid ng sementeryo. Kailan kayo pumunta doon? Kailan? Kailan yun? Ah, yung nagkain-kain kami? Doon kami sa boulevard dadaan, kabila, yung pinakang harap. Dito sana mas madali kasi yung bahay nila Gwen dyan lang sana sa unahan. Kaso dito na lang para makababa tayo. Diba pangako mo nung una? Ayan ba yun? Iyang ingatan susunod na habang buhay. Mahiwaga ang nadarama, sa'yo'y malinaw mula nung makilala. Akong dahan-dahan. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. Dito na po kami sa boulevard. Boulevard ng pag-ibig. Boulevard ng bato. The sky just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay on forever. We'll never have regrets. Nandito na kami. Isilong ko muna dito sa tent nila yung motor. Tara, sir. Ang si sir. Dito, sir. Wala silang alam. Gulatin natin. Yo, what's up?
Masakit sa sa dibdib. Nagulat ka? Kaso wala pala ako dibdib. Wala pala ako dibdib. Wala pala ako dibdib. Wala pala ako dibdib. Gulat. Pwede tumuloy. Eh, nakatuloy na eh. Sige na po. Pasensya na po. Nagluluto sila. Makaano po kasi ano dito din kamang Ah, okay. Daming tambak. Nag-vlog ako. And gano'n sila, no? Nagagawa Isaw, ng sarap. isaw. Isaw. Si Sir kasi nag-alok sa pumunta rito eh. Hi, sir. Matagal na siyang gustong pumunta rito. Kuya Buyo. Ito nagtutong ka. Di, para magising ka. Pati sarurog ka na. Papa mo? Wala pa. Nag-wiring pa lang. Nandito rin. Nag-alok kasi si Sir na tambay tayo dun sa kanila. Sabi ni Sir. Sir, nagpa-wiring na kasi. Kaso, ano balik yun? Okay lang. Doon kami sa site galing. Nakaboring na. Sabi ni Sir, tambay tayo dun kalagwin. Di ba nung nakaraan pumunta kami dito? Oo, kumain baga kayo kuya. Hindi! Yung mga ganyan lang. Nung sarado kayo. Oo. Tapos paalis na kayo. Tapos umalis na kami. Ngayon, bukas na. Tubig, sir. Mga nung alis kayo nagpunta ng kuya. Ng igil. Alas 2 ata yun. Sponsor na lang. Daming tinda nila. Binalot. Shanghai. Fishball. Siomay. Yung dati. May emperador pa. Kaso lang maano na yung Paninda. Sigarilyo. Ha? Ganun pala. Ganun talaga. At bilog-bilog. oh. Oo, yung para bagang may Bilog. dapat-dapat sa Sarap yan. Grabe si Kuya Daisy. Nakakainis. Hindi mo kami nakita ng pumarking. Kaya nagdahan-dahan ako di siguro nakita. Hindi man kuya. Sabi ko ako, tira mo. Jadi kaya na ba da? Kita ko siya doon ako sa taas. Nakita ko dito nakaupo. Hindi na kami nakapunta sir doon. Wala. Ano yung sir? Alak. Init, mainit. Ayaw ko. Lagi ka rin busy. Ganda na pati ng kusina ay. Hindi na nakakapunta doon. Ganda na ng anong kusina nila. Kung talaga PG. Nagulat ka? Sabi ko pinaplag parang kalaki nuno. Wala akong mahanap ng hero eh. Hanap pa sana ako ng hero. Ano gagawin mo niya? Tutubtubin ko. Lalo pag lalo mo kami na seryoso. Bahala ko sana dito dumaan sa CR. Kusina. Nakapa-wiring na si Angel. Dito? Ayos na. Lalakad na ng ano. Meron na yun. Yan si Papa Negwin. Ano sir? Pero inandal. Kinakabahan pa rin. Di ako makadito. Natuwa kami nasindakan. Ginulat ko sila eh. Wala ka kasi kasama ka na. Ano tanong mo na? Biniglasan. Si ate Mayali, amo man. Nagulat man. Upo ka lang muna. Inunahan ko nga si sir. Kako sir, ako muna mauna. Para sigurado. Di pa, wala pa ng loto sir eh. Ubusin sana ni sir eh. Ubusin sana ni sir yung... Ubusin sana ni sir eh. Oo. Pag nauubos, inaabot na magkano? Di ko alam kayo. Naubos na ito. Nay, pag nauubos, inaabot magkano? Yung tinda mo. Ay, kaya ba na kaya alak? Para sa... Di sa ano lang, sa tusok-tusok. Nakakailang ano ka? Nakakailang balot ka ng fishball? Dati yung fishball, nung ano pa lang kami, dalawa pa lang kami nagtitinda. Kaya yung 10 balot, na oh. kikiam. Yung Di yung fishball, fishball. 6, ganyan. Kasi yung kikiam, yung dilinsa ng kikiam, kasi binibilang ko yan. Kalahati ng ano. Minsan nga wala. Walang kalahati yung kikiam.
Oo. Ang fishball, ang maraming tubo. Ano, binibilang ko yan minsan, may 30, may 30 pesos, may 15 pesos. Maraming na ubos, marami Oo. bilhin siya. Pero pag Kung alimbawa 6, sabi nating 30-30. Kung dalhin siya sa 6 na 30. 61, 60, kaya di pwede, ay 120. hindi pwede mo ano lang kami, pumukos lang kami sa Oo. fishball, ano, kasi nag-ano pa kami ng baso, sauce, Oo, sauce. tapos yung plate. Kaya dinadamihan ko na yung mga paninda. Saka yung sauce. Tapos yung sitsaron, kasama na yun para sa suka. Oo, suka. Ibenta ko yung sitsaron sa Ito madalhin siya rin to. 15 pesos. Isaw. May 5 piso ako. Oo. Agkakas. Bilhin siya. Ano? Ha? Dako lang yung steak. Sa barber. Sa barbecue? Yung dugo. Sa hotdog. Sa hotdog, siton, so stick. Amanat ka? Ako sa dadakulo. Pero mas makakamura ka sa ano, sa kikiam kung bumili ka ng per bag. Yung hindi yung pera-peraso. Yan lang dapat Hindi pa kaya ako butangan. mag-stock. Hindi kahit di mo ilagay sa rep. Okay yan. Per bag. Inano ko yan, kininta ko dati. Per bag, mas ano, yung isang balot na isang bag. Mas madalin siya. Mas madalin siya. Pati yung ano, fishball. Yung mesa. Yung ano kasi yan, yung maramihan na. Isang plastic yun, lagay ng kikiam. Kaso lang, Tawag ng per bag, oo. Tas mura. Kasi nag-ano na kasi kami ngayon ng Sa hotdog. 3 araw, ubos naman na. Isaw. Oo, isang bag na yun. Tapos namin. Oo. Sige na. Andun yung motor ko. Okay lang po yun. Baka na ito mga kailangan. Kuya. Oh, vlogger eh. Tapos kami dati, nung ako nagtitinda niyan, bago ko ibenta, alam ko na kung magkano yung pera. Ay, ako kayo, minsan di ko na nabigay. Ako, yung... Nandito ta sa bahay ni Gwen. Doon sila, nagpipisto na, inayos yung tent. At wala na rin tubig dito sa... Ikot-ikot muna ako, te. Dito sa ano nila, dinadaanan. Ubos na nung nakaraan, mayroong tubig dito. Ang bahay nila, tita ni Tilo. Oh, dala tubig. May bakod oh, paikot. Ganda na. Solar siguro to. Ganda. May tanim na sila oh. Carpet. Pag dumami yan, maganda yan. Dito pa tayo at manood tayo ng pagtusok ng ano, isaw. Kakaantok yan. Oo nga. Dapat mahaba yung pasensya. Si Mrs. dati yung nagtutusok niyan nung Ay, ninegosyo kami. Sara. Oo. Wala ko, walibang. Inaantok ako niyan dati. Tapos, nung kami magtitinda, yung dugo naman ako taga tusok. Mas madali yung Kasi dinidiskartan ko yung nadudurog yan eh. Pag nagkamali ng slice. dapat maano, Oo. makapal. Makapal. Makapal yung yung iba naman kasi nagtitinda Ito nga, manipis na. 10 piso. Makapal pa to kung ako magtutusok niyan. Makapal pa yan. Makapal pa. 10 piso, oo. Kapal pa yan. Pag nadiskartan mo yung tusok niyan. Ginagawa ko niyan dati. Bago ko pakuluan na slice na. Bago ko Kaya pakuluan. di magbibilang. Oo. Kasi bibilang ako kan hindi na. Kailangan talaga bilang mo. Diretso na. Sa pagkatapos magtinda, bibilangin ko na yung binta. Tapos bibilangan ko rin yung natira. Alam ko kung nadaya ako. Oo. Kung kita, tapos yung ano. Basta bago ko ilabas, alam ko na kung ilan yung kakalabasan ng pera niyan. Kung kumain man ako, bilang ko kung ilan Dati yung kasi nakain ko. magatinda namin ano lang. Talagang nagsimula lang. Simula namin dito. Fishball cake yan. Saka
egg ball lang. Egg ball. Wala pa kami siomay. Yun muna. Mm. Pangalawang araw, may siomay na at may palamig na. Oo. Hanggang sa dumami kasi maraming naghahanap. Oo. Yung igbol naman, madalin siya yung igbol na yan. Oo. Yan ang mga pambawi. Kung malugi ka man lang sa sa ibang paninda, ipambawi mo yung Tapos nung igbol. una, sa akin yung puhunan lahat. Mm. Sabi ni Gwen, mag-ano lang tayo mama. Si Charon, magkano binta mo? 15. 15? Bili ko 10. Oh, may... 15 lang? Oo. Kaya bumili si Sir ng ng sitcharon. Tapos yung Shanghai naman, ginagawa ko niyan. Yung 5 piso. Oh, binabalot ko lang yan, hindi ko na pinapagandang ganyan. Yung tuwid lang siya. Saan kayo Tuwid, nag-ano? 5 piso rin. Saan kayo naman mili? Sa ano? Yan na sa LCC? Diyan lang sa sentro. Sa nabuhay, try mo. Diyan na pala ako makakuha ko. Oo. Nabuha ako. Tapos kung may time ka pa, mas mura, eriga. Oo, mas mura. Mas mura dun. Dati nung nagbabarbecue talaga ako, barbecue yung ano ko. Lalo pag pag Bumibili ko ng 10 kilong Oh. dugo, isaw, tapos nilalagay ko lang sa yung cooler na malaki, tapos bumibili ko ng 1/4 na yelo. Mga ilang araw yan, di natutunaw yung yelong bloke. Wag mo lang matsambahan yung dugo na durog na. Bad trip ako niyan. So uban na ba yung matagal ng stock na Tapos dugo? rug-rug. Tapos may amoy. Ako paparong, Oo. na. Yung may amoy. Kayan karog ka. Kaya bago ko bumibili, inaamoy ko. Wag may amoy, wag na. Hindi na lang magtitinda ng dugo. Kaya tinatang bago. Sa Erigat, barato talaga. Mas barato sa ito na mga niya, ito mga makalo na iba. Charong bumili si Sir. Pag kukusa di bagong bagpilon, kukuha pa rin sa akong pasig sa runan. Harap. Matsa suka. Minsan lang, maubusan ako sa dabalot ka. Nagustuhan Lalo ko sa pag paninda. natry mo pa yung pritong yung pwede rin manok o kaya liig. Tapos yung yung hindi, yung dating tinitinda ko yung Probin. Masarap yun. Piniprito rin yun. Probin. Huwag ako ko yung concert. Dito? San man, sa Kiko, man, sorry niya. Oo. Kasabado. Kaya pa? Kaya pa ng energy? Inantok. Sige. Naangkot na. Antok na? Palaging Palagi Magdamag. magdamagan. Bumili na si Sir ng papakyawin na sa ni Sir eh. Mga customer kasi ni Gwen, magdamagan dyan eh. Kami, ginigising kami. Umabot naman ng mga madaling araw. Gising pa. 4 AM. Ubos naman lagi, no? Ubos naman lagi. Pag madaming tao. Ayun, isang araw, daming tao. Talagang grabe. So, binta ng bukat ko. Lalo nung 14. Yung Valentine. February 14. Yan lang. Talagang Sir, masarap. Masarap, Sir. Masarap. wala pang nag-ano dyan, nag-aratag. Tara, nabutangan ninyo po, nagkasya sa ploma. Amoy. Nagakot na si papa niya. Pero si Gwen Beno mo tayo, tataba na iya. Nagbalik na sa dating awa. Di pa. Dugay na. Una agad lang ng niwang. At may pinapabot pala sa'yo. Aabutin ko yun. Oo. May pinapabigay sa'yo si hulaan mo. Ikaw. Oh, ako nagbigay. Kaya Kuya Jojo yan. Ayoko. Oo. Eh, Oo. Ako yung inutosan ni Kuya Noli na pumunta rito. Kasi nagtanong kung may vlog ako.
Sabi niya, gusto mo may extra vlog. Sige ka ako. Yan. Ako na inutusan. I-vlog mo si Gwen. Bilangin mo. Bilang. 5,000 yun. Magkabuno. Magkabuno pa ako. Magkano? 3K po. Oh, 3K. Bigay talaga sa akin ko. Oh, kay ka, Jojo. Yan. Thank you so much po, Kuya Jojo. Di pa kasi nakalatag, paprank sana kita eh. Mas maganda sana yung prank mo eh. Magbibili ka. Oo, ubusin sana namin kunwari eh. Magkano Kaso na di pa eh. Pandagdag ano. Pumunta kami Pandagdag. dito noon. Maaga Kasi pa. minsan nag-short din Mm. talaga Sigurado ako. kayo. Oo. Thank you so much, Kuya Jojo. Sabi, Kuya Jojo. Ano pa? Nahiya ako. Mahiya. Vlogger, mahiya. Ano na kasi baga ako yung minsan na lang nagbablog. Oo, kumbaga naninibago. Ganun. Ayun, thank you so much po ulit, Kuya Jojo. Tapos may sabi, ano daw yan? Huwag mo raw gastusin. Huwag mo raw gastusin. Hindi, ikaw na bahala kung saan mo siya gagastusin, sabi. Bahala ka na kung saan mo yan igastos. Basta bigay daw yan sa'yo. 3K. Yun ang bilin sa akin ni ano. Sa ngayon, Nila. save na muna. Para in case na mag-short or maubusan ng pera, may panggastos. Yun ang pinaka number one, secret ko. Secret, sinabi na. Yan ang secret niya na sinasabi. I-save yung money hanggat may saktong pa naman, panggasto. I-save kung ano Para may dudukutin. May dudukutin. Tama yun. Hindi yung May puro reserva ganun. sa bagay. Hindi yung Hugot kapag lang ng meron hugot. ka, gastos agad, ubos. Bawal yung ganun. Kasi ikaw yung kawawa niya. Ikaw rin nagbabudget pati, saka ikaw rin yung nahihirapan. Mauubusan ka niyan. Saan na ako kukuha ng ganyan? Kaya Bahala ka na dyan kung kailangan saan mo yung diskarte mo yan. Ikaw na bahala. Ano kuya? Amo? Ako talaga. Ako na income. Oo. Ayan na yun. At ano pa ba? Kasi dati, binibigay Isip ako para umaba yung vlog natin. Dati sir, sabi ko, sige kung magkaroon ng 50 dyan, o kaya 100, ikaw na lang mag-save. Kasi hindi ako makakasave na. Ayun nga pala. Teknikan mo lang kada pagsara mo, ligpit ka ng 100. Oo nga, ako ganyan ako eh. Ngayon, tingnan mo, nakabili ko ng bilyaran. Ay, Oo, dati. Tapos nabinta ko rin, nag-pandemic. Yan ang ginagawa pag sarado, 100, ligpit pero ko. sikat na baga Ligpit. ngayon ang bilyaran. Oo. Kasi sa araw-araw, makaligpit ka, sa loob ng isang buwan, may 3K ka. Di ba? May 3K ka na sa'yo na. Tapos siguro, makikita kulang mo sa talaga yung kanya dilensya mo. Kulang sa kanya yung 50 or 100. Yun na, sabi niya sa Oo. akin. 100 lang, simpleng lang yun. Ako na magtitinda ng Nakiusap ako sa kanya. Ako na magtitinda ng siomay saka palamig. Para may... May hulugan pa ako dati na motor. Pero nakakasave ako nung Ngayon isang kayo buwan. okay na? Wala na akong hulugan. Kaya wala na akong naiipon kasi wala na akong negosyo. Technique lang yun. Para makita mo yung pinakang dilensya niya. Kasi yung binta, kasi pag nagtitinda tayo, yung binta, kinaumagaan, ibibili ulit. Bibili ulit. Tapos, ubos yun. Tapos wala ka nang hawak na ulit na pera. Pero kung mag-savings ka, makikita mo yung dilensya na naiipon mo pala. Ganun yun, sikreto lang yun na alam na nila. Oo. Di ba binabulgar mo? Sikreto. Di na yun. Oo. Ganun lang yung technique niyan. Pero at least na-share din natin Oo. yung techniques. Kung ilan lang yung kaya mo, kung 50, di 50 lang. Pero yung 100, di mo mapapansin yun. Makita mo yan pag tiningnan mo na sa isang buwan, may 3K ka na pala. Samantalan mabang May business. may pumupunta pa dito mga tao. Kasi alam ko ngayon lang yan na mag-i-eleksyon. Pero Tapos, matagal pa naman yun. kaya may mga araw yan na pagbabawalan na yan. Ngayon lang yan, sigurado. Pag passable na yan. Oo. Kasi, Oo, gagawin na daw ata yan Bawal na kayo dyan, dito ka na mag-ano. sa loob. Na dito. Oo. Di may pang-business ka ng ipon na pera mo. Bukod sa dun sa ginagastos mo, may Yun yung savings plan ka. ko, kuya. Ganun lang yung no. Sabi ko kay mama, doon na muna simulan para makilala. Tapos pag Nawala tuloy yung sasabihin ko. Nahiya daw siya, tagal na Nahiya. Napahinga kasi. Ako nga dati pag
yung isang linggo na di ako makapag-vlog. Minsan di ko alam kung paano mag-i-intro. Maninibago. Magluluto na sa taas. Magluluto na sila. Ubusan na siya Ah. ng Jason. Hindi ko na maabot yun. Hindi ko Ayaw na mo na, maabot. kaya po yun. Oo. Ano, sir? Pahinga din. Sir, kasi may ano, si ano, papasama si tatay sa akin dun. May papahanap. Next time. Next time. Ah, okay na tayo? Oo. Nabitin. Nabitin si sir eh. Di nung pumunta kasi kami dito, sarado kayo. Naka-vlog ko yun eh. Hindi ko alam kung kailan yun. Maulan? Walang ulan. Siguro Ako pa kami mga... naglalabas. Sarado lahat yan, sarado. Nakapag po sila paalis na. Sarado. Alas 2 pa lang siguro. Oo, alas 2. Wala pa talaga. Nasa ba yung taas? Baka. Basta kami nag-iinot Oh, let's G na tayo, sir. Ha? Let's G na tayo. Let's G. Si Sharon. Chicharon. Charon. Sige, kuya. Nay. Kay mama. Wag na, Salamat. sir. Wag na daw. Wag na. Salamat sa... Ubos yan. Oo. Oo. Hindi naman. Ubos yung tinda nyo na yan, sigurado. No? Madami naman benta si mama. Sabi yun. Thank you po. Salamat. Thank you. Bye-bye. Ayan po, hanggang dito na lang ang vlog na to. At sana magustuhan nyo yung ating vlog na ginawa. Gawin. Mabigan ka kanila. Di nila ako nagustuhan. Bye-bye. Thank you po. Magkano pala bili mo nito? Ano ko yun? Solar to, no? Opo, ano yan? Buy one get 6 ata. Pasa mo sa akin yung link. Sige kuya. Sa Order din TikTok. ako. Mura lang ang Oo. mga. Lalagyan ko din dun sa poste namin. Maganda nga yung sabi ah. Ito. Lalo siya lang TikTok. Maganda sa mga kanto-kanto. Ayan po. Bye-bye. Bye-bye. Ayun po, uwi na kami ni Sir. Nabitin si Sir. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.